So, purihin po ang Panginoon. Magandang maga po sa inyong lahat. Uh, nung mga nagdaang mga buwan, uh, pinag-aralan natin yung uh, mga tinatawag na sacrificial laws. Yung sacrificial laws po ay uh, bahagi po siya ng kabuuan. Yung tinatawag na, in a, in a single word, the law of God. Ang law of God ay uh, napakalawak niya. Maraming nag-attempt na i-divide o i-subdivide o i-classify yung, uh, yung mga utos ng Panginoon. At ito po yung common na makikita natin na subdivision or classification nila. Uh, yung iba, tinatawag nila itong ceremonial, moral, and judicial. Yan po yung uh, na kadalasang ma, uh, makikita ninyo sa mga writings, even sa ibang mga mga reformist, um, yan yung ginagamit nilang uh, classifications o subdivision ng kabuuan ng law of God. Kaya nga lang, ang, may, may ang problema lang po sa ganitong, nga uh, sa ganitong subdivision ay, uh, for example, sa issue ng moral at saka sa judicial, uh, for example, yung command na thou shall not kill. Parehas po siyang moral, parehas din po siyang judicial kasi batas po yan ng, uh, ng civil court. At batas din siya sa individual na tao. So, at maraming pang iba, kung titignan ninyo, i go over ninyo ang, uh, ang Ten Commandments, ay lahat ng na-categorize sa civil law ay kategorized din as moral law. So, ibig sabihin, iisa lang po yan. Pagdating naman po doon sa may, ano, sa issue ng ceremonial law, Uh, ang problema po sa terminology na ceremonial, parang natrivialize yung mga sacrifices na ginawa ng Panginoon. So para bang naging ceremony lang, ceremony, yung uh, yung mga lahat ng sacrifices, yung atonement na siyang pinaka-basis ng uh, ginawa ng Panginoon sa atin. So sa atin, mas we prepare na instead na ceremonial law, tawagin natin siyang sacrificial law. Sa halip na tawagin natin siyang moral and judicial, mas maganda moral law na lang. Kasi sakop niya na yung, uh, yung uh, mo, uh judicial. So, may mga sa kategory kasi na ginawa nila, may mga, may mga ibang mga batas na hindi nag-fit. Kasi ang pag-classify nila, anything na hindi nag-fall sa moral at judicial, ipinasok nila sa ceremonial. Ito pong mga verses na to ay hindi po to sa ng lahat sa kategory na ginawa nila. So yung, uh, kunyari yung paglalagay ng tassels, hindi naman po yan ceremonial, hindi po yan judicial, hindi po yan moral. So may mga ganun pong mga batas. Okay, so, e eh, paano yung military law? Di ba? So, may Bible. So, yung law kasi ng Panginoon, napaka, napakalawak niya. Mahirap mo siyang isub-divide. isab divide o lagyan ng, uh, ili kasi once na sinab-divide mo yung law ng Panginoon, na, nagkakaroon ng limitation sa kanyang meaning. Okay. So, uh, sa atin, for now, ang ating pag-aaralan ay yung uh, kahalagahan ng moral law at yung kahalagahan ng tinatawag na sacrificial law. So, sa atin, mas we prefer na i-categorize natin sa dalawang ito 'yung uh, 'yung kabuuan, major major classification ng law ng Panginoon. Moral and sacrificial. Okay, so nung nagdaang mga buwan, tinalakay natin kung ano 'yung mga sacrificial law. Okay? Iniisa-isa po natin ito, 'yung burnt offering, 'yung grain offering, peace offering, sin offering, at saka guilt offering. Nakita natin to from Leviticus chapter 1 up to Leviticus chapter 7. Uh, nakita natin na ang mga batas neto, uh, it deals with various sacrifices. Na si God ang nag-ordain kung anong animal sacrifices ang ihahandog ng mga tao. Si God ang nag-decide kung, uh, kung ano ang partition neto, papaano i-offer yung blood. Si God ang nag-define ng lahat ng iyon na ito yung pinaka-highlight. Kaya nga mas maganda siyang tawaging sacrificial law kasi nabibigyan ng justice yung sacrifices o yung atonement instead of ceremonial. Kasi ang ibang mga religion, may mga, may mga ceremonial ano rin sila. So, pero ang focus is not the atonement. So, mas magandang tawagin natin siyang sacrificial system. Kasi nabibigyan ng, ng emphasis yung ginawa ng Panginoon para sa ating kaligtasan. Okay? So, may kita niyan sa lahat ng uh, mga Jewish festivals. Sa lahat ng festivals nila, ang pinaka-highlight ay yung sacrifices. Kasi nga binibigyan ng diin yung tinatawag na atonement. At napakahalaga yon sa atin na mga believers yung maintindihan mo yung kahalagahan ng atonement na ginawa ng Diyos sa katubusan nating lahat. Kaya makikita niyo yung mga sacrifices sa uh, even sa mga sabbats nila. Marami po kasing klaseng sabat, di ba? Merong weekly sabat, ma meron po nga uh, yung mga sa mga festivals nila ang dami pong klase ng sabats. Okay. So ngayon, iyan po ay uh, uh, binigay ng Panginoon kalakip ng uh, nang uh, moral law at ang ito pong uh, mga sacrificial uh, law ay na-fulfill lahat ito kay Christ kasi po uh, ang ang error po ngayon sa interpretation kasi na-categorize nila ceremonial, judicial at saka moral. So ang sabi nila, nag-expire na raw yung ceremonial at nag expire na rin yung judicial. So, ang natira na lang sa kailang thinking ay yung moral law. Yun na lang yung umiiral ngayon. Nainiwala sila na uh, yung commandments ng Panginoon nag-exist pa rin, kailang moral law na lang. Pero hindi po ganon ang, ang uh, natin. Ang law ng Panginoon, hindi po siya, ano, hindi po siya nag-expire. So, yan po ay perpetual sa, sa lahat ng panahon. At yun nga po yung pag-uusapan natin. Kasi maraming nalito sa salitang fulfilled. Akala nila porke pinulfill na ni Christ yung mga sacrifices. For example, uh, noon merong literal na temple. Kung talagang fulfilled na yan, ibig sabihin kasi ang, ang pagkakaintindi na sa salitang fulfilled, terminated na. Ibig sabihin, hindi na siya nag-exist. So, yun ang kailang pagkakaintindi sa salitang fulfilled. Pero, hindi po ganun yun. For example, ngayon, tanayin ko po kayo, wala na bang temple ngayon? Yes, yung physical temple na ginagamit na, wala na yon. Pero ang tanong ba, wala na bang temple ngayon? Meron. Hanggang ngayon, nasa actually tayo na ngayon temple ng Panginoon eh. Di ba? Yung sacrifice ba ng Panginoon na na-terminate ba yan? Hindi. Ongoing yan sa langit. Ina-avail natin araw-araw hanggang sa mga darating pang mga panahon. Okay? So, yun yung mga pag-uusapan natin. So, ibig sabihin, ito pong mga, mga sacrifices na pinag-aralan natin, yung burnt offering, peace offering, lahat po na yan, intact po yan. Magpahanggang ngayon. Hanggang sa pagbabalik ng Panginoong Yesus. Yang, ang relevance niya po at saka yung kanyang validity ay permanent or perpetual. Ibig sabihin, nagpapatuloy po yan. Okay. So, paglilino lang po yon. So, si Jesus Christ ay dumating siya, pinulfill niya po. Yung kaya nga po, pag narinig ninyo yung salitang the finished work of Jesus Christ, ano yung inaccomplish niya? Ano yung tinapos niya nung sinabi niya doon sa may cross na it is finished? So, ibig sabihin, he is repairing doon sa may Old Testament na merong mga binigay si God na requirements sa kanyang law na pinulfil ni Christ. Ano yun? Yung mga yung tinatawag nating sacrificial laws. Finulfill lahat yun ni Christ. Para nang sa ganun, magpahanggang ngayon, mapakinabangan natin yon. Okay. So si Christ, yung pinaka-shadow o yung picture, uh, si Christ yung pinaka-substance pala, hindi shadow. Yung Old Testament ang shadow. Si Jesus Christ yung the very substance yung pinakakaganapan ng lahat ng mga animal sacrifices doon. Okay? So, si Jesus Christ na perfect and blemish sacrifice, siya yung nag namatay para sa atin, siya yung naging sin-bearer, siya yung naging substitute para sa ating mga kasalanan. Okay? Upang nang sa ganon, tayo ay ma-reconcile at maibalik uli sa ating Diyos. Without that sacrifice, we are nothing. Amen. So, matay si Jesus, tatandaan po natin, as atonement for our sin. Siya yung naging covering, the sin bearer, na sana tayo yun eh. Kaya nga, grabe yung pagkaka, uh, yung punishment ni kay Christ. Lahat ng poot ng Diyos sa atin sana, sa Kanya ibinuhos. Yun pong ibig sabihin ng ginawa ni Christ sa cross. Siya yung namatay para sa atin. Parang nung Old Testament, habang kapag ikaw ay mag-o-offer ka ng hayop, ikaw mismo, naiintindihan mo yung significance doon, ikaw na nag-o-offer. Alam mo itong hayop na to, isa sacrifice ito para sa iyo, sa yung kasalanan. Naiintindihan mo na nag-o-offer. So ngayon, ipapatong mo yung kamay mo doon at iko-confess mo yung kasalanan mo. Pag-confess mo ng kasalanan mo, Ah, uh, yun yung way na na ni God para tayo ay mapalaya sa ating kasalanan. So pag kinonfess mo yung kasala yung kasalanan mo sa kanya, yung kasalanan mo papunta sa kanya yon, sa hayop. And then ikaw na nag-offer, ikaw ang magigilit. Papatayin mo yon. Kitang-kita mo doon yung pagdanak ng dugo. Ipapakita sa talaga sa inyo ng Diyos yun na yung kasalanan natin is a serious matter before God. Na ang requirement ng ating kasalanan, ng ating rebellion against Him is death. So papatayin nyo sa harapan nyo makita mo yung pagbulwak ng dugo. At sasahuri yung dugo na yun at i-apply yun ayon sa uh, prescription ng Panginoon. So nakita natin, kahit nga sa may sin offering, di ba? Na ang, ang, ang effect pala ng kasalanan natin, hindi lang pala simpleng bagay mga kapatid. Ang kasalanan natin, even the temple of God na de-defile niya. Ganun kabagsik yung ating mga kasalanan. Kaya si God nag-offer siya ng mga sacrifices na to. Lalo na po yung guilt offering, na kita natin, no? Yung effect ng sin, hindi lang pala siya basta yung nakapag ka ng sin. Meron siyang guilt. At alam ng Diyos, yung guilt na yon ang nagpapahirap sa mga tao. Kaya nga nung si inoffer ni God yung freedom, If the sun sets you free, you are free indeed. Yun yung pinaka-program ng Panginoong Yesus, yung freedom ng lahat ng kanyang mga anak. Maging malaya tayo, pati isip natin, yung ma ma maging uh, ma-set free tayo from the power of guilt. Ipinakita doon sa mga at sa mga sacrifices, na hindi mo kinakilang itago ang kasalanan mo. Nag-provide si God eh, ng way out. Amen? Hindi mo kinakilang itago, hindi mo kinakailang i-cover up, katulad ng eh, iba't Adan. Hindi mo kinakailang ibato sa iba yung kasalanan mo. Aminin mo sa harapan niya. At ang forgiveness niya is available para sa iyo. Pag hindi mo ginawa yon, ikaw ang magbe-bear ng kasalanan mo. At ito, torment ka ng kasalanan mo. At nakita natin yun, nung pinag-aralan natin yung guilt offering, yung iba't ibang uri ng manifestation ng kasalanan. Iyan yung nagpapatiga sa puso ng tao. Okay? Yung guilt. So ngayon, uh, kaya ma pag naalala natin yung atonement, yung salitang atonement, yun yung ginawa ni Christ para sa atin. Nag-provide ang Diyos ng sacrifice for our sins. Ang purpose nun, mga kapatid, mahalaga na maintindihan natin yung purpose ni God. Bakit namatay si Christ sa atonement for our sins? To restore us para tayo ay makabalik tayo. Alam ng Diyos yung kahinaan natin. Kaya nga, hindi na natin kailangan mag-cover up. Eh. Sa mundo, magaling silang mag-cover up ng kasalanan nila. Kasi they don't know the atonement na i-provide ng Panginoon. Or ipasa sa iba yung kasalanan nila. So sa atin, hindi natin kinakailangan gawin yun. You just confess your sin. Okay? And the Lord is faithful enough to forgive. Kasi sinabi niya yung mismo promise very words. So, ang pinaka-heart kasi ni God sa atin, kaya siya nag-provide ng atonement, is for our restoration. Para tayo maging intact tayo sa harapan niya. Ayaw ng Diyos na tayo ay uh, madi-disturb yung ating kaugnayan sa Kanya. Kaya nga, kitang-kita mo sa mga atonement kung gaano kalaki yung grace na ibinigay ng Diyos sa atin na kaya pala tayo nakakatayo ngayon, kaya pala tayo nakakapanumbalik pa sa Kanya, kasi yung habag ng Diyos patuloy niya sinusuplay sa atin. Amen? Kasi once na ikaw ay pinagmatigasan ng Panginoon, once na si God ang nag-pull out ng Kanyang Spirit sa iyo, anumang effort mo, wala na yon, Nakita natin yung ginawa yan ni God sa Bible, sa Old Testament. Nung winigro niya ang Spirit niya kay King Saul, talagang tormented na si King Saul. Ginawa niya yan even sa buong bayang Israel. Winidraw niya yung kanyang spirit o yung tinatawag na ikabod. Nakita nila yan, nag-witness yan, it was recorded in the Bible. Ginagawa yun ni God para doon sa mga talagang hardened na ang heart na wala ng point of repentance. Okay. So, sa atin, itong atonement ng Panginoon is a great blessings para sa ating lahat. So ang blessing ng Panginoon cannot be limited doon sa tinatawag ng mga material things. Yung ating standing before God ay napakalaking blessing. Yung ating kapayapaan sa Kanyang harapan. Amen? Kasi pagpayapa ka kay God, not on the basis of our deeds, but on the basis of what He did for us, meron kang kapayapaan eh. Yun yung peace natin. Si God yun. Kaya ikaw, pag naiintindihan mo yon, yung heart mo, magkakaroon ka ng gratitude. ba diba? Na ako kaya lang ako nakakatayo dahil kinakahabagan ako ng Diyos araw-araw. Okay. Mahalaga yon at uh, pag-aaralan pa natin mamaya. So, tinubos tayo ng Panginoon, ni-recall tayo ng Panginoon sa kanyang original purpose. Huwag na huwag niyo pong kakalimutan to kapatid. Ang pinaka-reason kung bakit ka tinubos ng Panginoon. Ang pinaka main goal kung bakit namatay si Christ, biro mo nang bumaba pa siya sa langit ang katawang tao nagsuffer para lamang sa atin, para sa anyo, para lamang bumalik tayo sa kasalanan hindi. Para ibalik ka doon sa original purpose ng Panginoon. Amen. Biro mo yung laki ng habag ng just na yon. Ibinalik tayo sa original purpose. Ano yung, ano yung papantay nila ni God? Kitang-kita mo nung kay Adan, no? Uh, yung mandate kay God na magte-take possession sila ng mundo. Why? Kasi tayo yung heirs ng mundong ito. Amen po ba? Kaya nga kung tayo ay patuloy nating pag-aaralan ng kanyang mga salita, gagampanan na natin yung duty na itong mga kautosan ng Panginoon, ituro mo sa iyong mga anak, ay talagang nako-confirm yung calling mo sa kanya na ikaw, yung mga anak mo, yung generations mo, ang magmamana ng daigdig na to. Kaya nga importante sa ating mga kapatid na pinag-aaralan ang mga parents ay pinag-aaralan ang law of God at itinuturo ito doon sa mga generations niya para matupad, yung sabi ng Panginoon, para matupad, sabi niya kay Abraham, dapat si Abraham ituro niya sa kanyang mga anak ang righteousness and justice so that mapulfill ko, sabi ni God. Yung aking promise sa kanila na sila'y mag, magpo take possession ng mundo. Kaya nga, ito nga malaking tanong sa inyo mga kapatid. Pag hindi yun ang ginawa ninyo, ni-raise nyo lang yung family nyo na para bang family bonding lang, at wala yung law ng Panginoon, yung centrality ng kanyang kalooban, sa tingin nyo ba mapufulfill yung promise ni God? Hindi. May role tayo. Kaya nga, <clears throat> vital sa calling natin yung tinatawag na responsibility. At ang basic responsibility na natin as Christians ay ituro yung justice at saka yung righteousness ng Panginoon na tanging makikita mo lamang sa law of God. Ituro mo yan sa mga anak mo. At si God makikita mo, sasamahan ni God yung mga anak mo. Generations to come. Pero pag naging irresponsible tayo sa area na yan, makakat off yan. At ayaw nating mangyari yon. Sayang yung opportunity <coughs> yung grace na binigay ng Diyos sa atin na naging partakers tayo ng heavenly calling. Okay. So, tinubos tayo ng Panginoon para tayo ay maging covenant keeper. Amen. Hindi covenant breaker. Dati kasi nung tinawag tayo ng Panginoon, covenant breaker na tayo eh. So, tinawag ka ng Panginoon for the purpose na ma-reverse yung error maging covenant keeper ka na ngayon. And then, ipulfill mo na yung righteousness ng law. Kasi ang, ang righteousness, mga kapatid, know, I take note. Ang mundo ay may sariling version ng righteousness and justice. Tignan niyo yung mga politicians natin. Makinig kayo sa media. Ang gagaling magkomento ng mga tao. Ang dami nilang idea na akala mo matuwid. Pero yung, yung, yung kanilang righteousness is not the righteousness of God. It is the righteousness of Satan. Alam niyo ba si Satan, feeling righteous din siya? Ang na-adapt ng tao na righteousness ay yung righteousness ni Satan. At iyon yung nakikita natin ngayon sa mundong ito in this fallen world. They talk about righteousness. Akala mo ang gagaling magsalita. Akala mo talagang matutuwid ang kanilang mga layunin. There's only one righteousness, which is the righteousness of God. At iyan ay makikita mo when you read the law of God. Yun yung matuwid. Yun yung tama. Amen. <laughs> Minsan tayo, yan ang problem natin. Hindi natin na kung ano ano yung dividing line ng righteousness of God at saka righteousness ng mundong ito. Nakikita yun. Makikita mo lang 'yan once you read, once you start to read. Yung mga instructions ng Panginoon, kitang-kita mo yung separating line. Amen. Kaya tatandaan natin mga kapatid, ang law ng Panginoon is central sa kalooban ng Diyos. Iyan ang reason kung bakit nga tayo niligtas para ibalik kasi yung, yung law na yon, yun yung law ng kanyang kingdom. Ang datating kalagayan, rebellious tayo. Ayaw natin sa law ng Panginoon. Ayaw natin sa pag niya. Ginagawa natin yung, yung advice ni Satan na ikaw ang mag sa sarili mo kung ano ang tama at kung ano mali. Yan. Yan yung righteousness ni Satan. Galing kay Satan yung idea na yon. Ikaw ikaw ang mag-ano. Mag, yung inaakala mong mata tama, yun ang gawin mo. Yan yung suggestion, Satan. That is the righteousness of Satan. But the righteousness of God, iba. I -de -de. Si God mismo nag ng what is right and what is wrong in the Bible. In the law, Word of God. Clearly, ngayon lito ang tao eh. For example, lang sa issue ng LGBT. Lito ang mga tao kasi love eh. Love naman daw yon yung expression nila sa, opo, sa same sex. Love yun eh. Eh, God is love. O, lito ang mga tao. Hindi po ba? Lito sila. Yung sinabi ng Panginoon is infallible. Mahal ng Diyos tayong lahat. Even yung the fallen man, tayo naman, part din tayo ng foreign world eh. Pero niligtas tayo ng Panginoon. Di ba? Pero hindi natin po pwedeng i-compromise yung salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos ay salita ng Diyos. Ang kasalanan noon, 2,000 years ago, ay nanatiling kasalanan pa rin magpahanggang ngayon. Magpahanggang sa mga panahon pang darating. Kaya hindi natin po pwedeng i-water down yung salita ng Panginoon. Amen. Kasi ang law ng Panginoon ay central sa kalooban ng Diyos, sa kanyang purpose, at iyon ang reason kung bakit niya tayo tinawag para maibalik tayo do sa, sa state na law abiding citizen. Ang pag-abide sa law ay hindi rin sa lakas natin, dahil alam ng Diyos yung kahinaan natin. Kaya nga binigyan tayo ng banal na espiritu upang tulungan tayo sa ating mga kahinaan na tayo ay makatupad at makalakad sa kanyang mga pamantayan. Kaya tatandaan natin ito mga kapatid, no? Uh, para maging malinaw sa atin. Tayo ay na-justify by the grace of God. Sa papaanong paraan, si God ang nagbigay sa atin ng faith. Yung faith, hindi po yun innate sa atin. Ang tao kasi meron siyang faith, kaya lang kanyang, yung faith niya, Nasa fallen state kaya ng may mga, may mga distorted na faith, faith sa mga man man mananawas, faith sa mga witchcraft, faith sa mga ganito. Ang tao meron siyang faith na tinatawag na fallen, uh, fallen faith. Yung faith natin, mga kapatid na paniwalaan mo yung mga bagay na sinabi ng Panginoon ay gift of God. Siya ang nag nagignite sa espiritu natin, kasama ito sa regeneration. Inignite niya yung spirit natin para ma-direct yung ating pananiwala sa kanyang mga salita. Amen? Na dati ang pinaniniwalaan mo yung, yung Diyos-Diyosan, yung mga bato, na i-direct sa tama. Grace ng Panginoong Diyos yun eh. Kasi hindi mo yun makikita unless na si God ang mag-quicken ng, ng, ng ating mga spirit. Okay. So, ang justification natin, ano po ibig sabihin ng justification? yung pagpapawalang sala. It is a legal verdict ng langit na tayo ay palayain na sa ating kasalanan. Iabsuelto na tayo. Acquitted na tayo sa lahat ng ating mga offenses sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos. Amen. Binigyan niya tayo ng panampalataya kay Jesus na siyang namatay para sa atin. So, ang sanctification naman ito yung next program after ng justification natin mga kapatid ay meron next na na, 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 na dapat nating ano lakaran yung sanctification okay regeneration muna the quickening of our spirit justification yung pagpapawalang sala sa atin the next is sanctification and the next is glorification dapat alam natin 'to mga kapatid yung hope natin sa eternity is glorification yon. Walang shortcut. You have to undergo sa mga programs ng Panginoong Diyos na yon. Dadaan ka sa regeneration, dadaan ka sa justification, dadaan ka sa sanctification, dadaan ka sa glorification. Lahat ng ito ay provisions ni God para tayo ay totally na ma-restore sa Kanya. Gusto niyo ba makasama sa glorification? Amen. Ngayon, kung gusto mo yan, na makasama ka dyan, naalala ko yung sinabi sa may 1 John chapter 3, eh, na ang sino mang nag hope dito sa promise na ito ng glorification, must purify himself. Hindi lang yung puro hope ka, pero ayaw mo yung sanctification, kasi yung sanctification, mga kapatid, is very vital. Kaya nga ibinigay ang Holy Spirit. Nung ginastify ka ng Panginoon, nung na-regenerate ka, binigay na yung Holy Spirit eh. And then justification. Nilinis ka sa lahat ng offenses. The next thing is sanctification. Ang reason kung bakit binigay ang Holy Spirit ay para, alam mo itong kasing katawan natin, fallen state ito eh. Wild. Para tayong mga wild Wild horses kailangan nating itim at ang nag-tame sa atin ng Holy Spirit. Hindi niyo napansin mga kapatid, kayong lahat, na-regenerate kayo, na-born again kayo. Hindi ba dati noon, compare niyo yung sarili niyo dati, noon unrestricted tayo eh. Ginagawa mo lahat. Wala makakapigil sa'yo. Walang ikaw yung, kung ano yung gusto mo, iron will. Yun susundin mo. Pero nung ikaw ay na-regenerate, lumambot yung puso mo eh. Tama? Nagkaroon ka ng, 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 uh, ng pag-iisip na makasalanan ako. Hindi tama itong ginagawa ko. Hindi ito tama sa harapan ng Diyos. Naging aware ka sa kasalanan. Sino nagturo sa'yo nun, kapatid? Si pastor? Ako na alala ko nung na-born again ako, wala naman nagturo sa akin na huwag kang uminom, huwag kang manigarilyo, huwag kang mababae, huwag kang magsugal. Automatic yun ni, eh. Na, ala, eh. Ang tawag doon kapatid ay internal testimony ng Holy Spirit sa loob mo. Na merong operation ng Holy Spirit kasi you know yourself better. Alam mo yung dati mong kalagayan. Hindi ka ganun dati. Pero ngayon, nagkaroon na, na-restrict ka. Hindi ko na pa pwedeng gawin ito dati nang dadaya ako, dati chismosa ako, dati ganto ako. Hindi pa tayo perfect, pero merong trabaho ang Holy Spirit sa atin. Ang ating perfection ay si Jesus Christ. Tinuring tayo ni God na perfect kahit na nasa foreign state tayo. Amen. Minarapat niya na maging tagapagmana ka ng kanyang pangako. Kaya nga mahalaga mga kapatid na maintindihan ninyo bakit ninyo tinanggap ang Holy Spirit for the purpose of sanctification. Ang gagawin ng Holy Spirit, ipopoint ka doon sa may law. Yung law ng Panginoon na magiging gabay mo na sa buhay mo. Kaya nga hindi po pwede na ang law of God ay hindi central sa buhay ng Kristiyano. Doon na iikot ang buhay mo sa law. At ang trabaho ng Holy Spirit, tulungan ka na makalakad doon. Pinakita yung sa Old Testament sa mga writings na Jeremiah. Kasi nga hindi tayo makalakad-lakad, hirap na hirap tayo eh. Kung tayo lang sa ganang atin, hindi natin kaya mag-obey. Kaya binigay ang Holy Spirit to help us in our weaknesses. Nag-provide si God ng, ng repentance. Give yung repentance, kapatid, eh, gamitin mo yan. Pag nagkasala ka, wag mong ibabato sa iba yung kasalanan mo. At huwag mong itatagoy yung kasalanan mo. i mo kay God kasi nag-provide si God ng atonement para mapanatili ka sa presensya ng Panginoon. Amen po ba? Gamitin niyo yung mga privilege na yan. Alam niyo ba nung kayo nagtatrabaho sa inyong mga pinapasukan noon, may mga privilege yan eh. Gusto mo i-abay May, merong merong uh, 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 yung maternity, merong vacation, may sick leave, may mga ganto. Gusto mo i-abay lahat yan. Ngayong kristyano ka, bakit di mo i-abay? Hindi ba dapat mas i-avail mo? Yung mga benepisyo mo sa Panginoon? Amen? Isa sa napakagandang benepisyo niya yung forgiveness of our sins. Ang repentance is a gift. Alam ng Diyos, napakahirap na pasarin mo mag-isa yung kasalanan mo. It is a torment to your soul. Hindi mo kinakaitago. You just confess it. Be honest with your God. And the Lord is faithful to forgive all our sins. Fair enough, hindi po ba? Fair enough. So ngayon, mahalaga ito mga kapatid. Ito yung resulta nung ginawa ni Christ. Yung mga burnt offering, yung peace offering, yung grain offering. Lahat ng iyon, ang purpose nun ay para rito. Ibalik ka. At ang buhay mo ay muli, ay maging sentrong muli sa salita ng Panginoon sa kanyang law. Nang sa ganon si God, mafulfill niya lahat ng promises niya. Mafulfill niya yung kanyang mga ipinangako, yung blessings niya, hindi lamang sa iyo, sa mga generations to come. Amen. Alam ko kayo, kayong mga magulang, napakalaki ng concern niyo sa inyong mga family. Hindi ba si God masigit pa yung kanyang concern sa ating family? Pangako yan ni God eh, your generations, pagpapalain ko, ay inyong kaapu-apuhan, kasama eh. Privilege natin yan mga kapatid, bakit hindi mo yan gamitin? Ang gagawin mo lang, lalakara mo lang naman yung daan ng Panginoon. Sa tulong din ng Diyos. Hindi rin yan sa lakas mo, dahil alam ng Diyos, mahina tayo. Yung pag-amin lang eh, doon tayo mag-start, aminin mo, confess mo, Lord, I am weak. Lord, help me. Kaya nga ang ganda nun eh, sa bawat aspeto ng buhay mo, lagi ka nakadepende sa kanya. Lord, tulungan po yung mga anak ko. Iligtas po sila, Panginoon. Lord, tulungan mo sila na makilala ka. Lord, tulungan mo sila na pag sinir ko yung word of God, palambutin po yung puso nila. Lahat yun, privilege natin kay God yun. Gamitin natin. And then do our part as parents. Kaya nga tayo magulang eh. Diba? May ituturo ka sa iyong mga anak. Okay. So ngayon, mahalaga itong dalawang ito mga kapatid. Patu parehas ito na intact magpahanggang ngayon. Bakit ko po sinasabi ito? Divided po ang mga Christian sa issue nito. Maraming mga maraming mga Christians na ang thinking nila sa Old Testament tapos na. Kasi nga fulfilled na eh. So, ibig sabihin ng fulfilled, ineffective na. Pati nga moral law eh. Wala na yung ceremonial, wala yung judicial, pati yung moral, wala na, tapos na lahat. So, ano na ngayon yung law na mag-govern sa'yo? Ah, si pastor na lang. Yung law ni pastor. Tama? Ganyan ang kababagsakan niyan. Pag tinanggal mo ang law ng Panginoon, anong law na mag-govern sa'yo? Some, something must, rep, must take place. Kung hindi yung law ng Diyos, yung law ng tao. Ang mag, meron kasi kailangan natin ng law eh. In, ang law is undeniable. Tignan niyo, meron nga tayong traffic rule eh. Tama? May, hindi po pwedeng tanggalin ang law. Otherwise, it is chaos. Kailangan natin ng law sa mga ganito, sa law ng gravity, sa law ng nature. Kailangan ng law eh. How much more sa pag-govern sa buhay natin? Kailangan merong batas na mag-govern sa atin. Amen. Kaya parehas pong kailangan yan. Ano yung sineserve ng moral law? Ang moral law kasi ipinakita sa atin sa mga batas ng Panginoon. Kunyari, thou shall not kill, honor thy father and thy mother, thou shall not steal, thou shall not covet. Diba? Yung mga yun, mga moral laws as well as uh, judicial law na ipinapakita natin niya dito kung ano yung righteousness, kung ano yung way of righteousness. Ito yung matuwid. Bakit matuwid na igalang ang mga magulang? Sabi kasi ng Jose. Eh. Hindi sabi ng tatay ko, sabi ng Diyos. Amen pa ba? So ngayon, way of righteousness and the way of life. Why? Kasi kapag sinusunod mo yung, ano, yung law ng Panginoong Diyos, mapapabuti buhay mo eh. Alam nyo ba, mga kapatid, ang mga law ng Panginoon is principle of life? Mga principle of life for our survival here on earth. Tayo, minsan ang mga tao, yan ang ano niya eh. How to survive. I survive. Pero alam niyo ba, there's no other means of survival except the law of God. Pag-aaralan po natin, upuan po natin yan. Okay. So ngayon, ano naman ang sacrificial law? Anong ina-accomplish ina ang sacrificial law sa atin? Ipinapakita ng sa ng sacrificial law yung mercy ng Diyos. Kasi, tignan nyo ha, buksan nyo yung, eh, yung book of Exodus. From Exodus 20 to 23, ibinigay yung Ten Commandments at saka yung ibang mga sundry laws. Yung mga, yung uh, breakdown ng law. And then, right after that, may intermission lang, Exodus 24. And then, Exodus 25 ipinakita na yung law of tabernacle. Ipinakita na doon yung mga paano gagawin yung construction tabernacle, yung mga saserdote, yung mga damit nila, at Leviticus, yung mga offerings. Actually, mas marami pa yung law ng, ano eh, ng mga sacrificial eh. Kasi yun yung pinaka ano, pinaka -focus, yung atonement. Kasi bakit magka-dalawa ito? Eh, lahat ito, law ng Panginoon eh. Minsan kasi akala natin ang law, yung moral law lang. No, yung lahat ng salita ng Panginoon is law. Ngayon, kailangan pa ba natin ang, ang sacrificial law? Totoo na accomplish na yan kay Christ. Pero iyan ay magpahanggang ngayon, intact yan, umiiral yan sa atin. We enjoy the benefits of that, mga, yung mga inaccomplish ni Christ. Si Christ ang pagkakaiba lang sa Old Testament, noon hayop. Si Christ mismo katawan niya mismo, dugo niya mismo. Yung sa Old Testament, kinakailangan from time to time gagawin yung kay Christ eternal lah, once and for all it'd offer niya yung kanyang sarili as sacrifice. It is done. Tapos na ba yung mga priesthood sa Old Testament. Si Jesus nga nakaupo doon as eh, great high priest eh. Tayo nga ang calling natin high priest mga priest. Hindi, hindi po na terminate yun. Intact po yun. In effectivity. Umiiral po yun. Amen po ba? Yun po yung common mistakes. Akala nila, yung salitang fulfilled, tapos na. Hindi po. Patuloy po siyang umiiral. At ngayon, we enjoy all the benefits of the finished works of Jesus Christ. Especially yung sacrificial system. Kasi yung sacrificial system, ang purpose niyan ay para ibalik yung kanyang tao sa presensya ng Panginoon. Kasi alam ng Diyos, o oh, una binigyan niya ang law. Eh, kabibigay pala ng law eh. Sumamba na kagad sila sa Diyos Josan. Nawala wala pa lang si Moses ng 40 days and 40 nights eh. Sumamba na kagad sa ano eh? sa mga sa golden calf. Alam ng Diyos yung kahinaan ng tao. Alam niya na idolatrous tayo. Alam niya, alam niyo ba, sabi nga ni John Calvin, tayo ang puso natin para pabrika ng idols. Ang bilis natin gumawa ng idol. Lahat na lang ng bagay sa mundong ito, ginagawa natin idol, na iyon yung mas pina, inaasahan mo, pinapahalagan mo, instead na si God. Ang dami niyan sa puso natin. Alam ng Diyos yung nature natin. Alam ng Diyos na very prone tayo sa kasalanan. That's why, pagkabigay na pagkabigay ng law, ibinigay agad yung law ng sacrificial system. For what purpose? Obviously. Para tulungan tayo na makabalik, mapanatili yung ating standing with God. Amen? Kasi doon sa may sacrificial system, kitang-kita mo, sa, sa, sa law, sa moral law, dinidemand niya yung perfect obedience. Tama? Kaya nga, yung law ng Panginoon, kasi nga, holy standard ng Diyos eh. Banal yun. At iyon yung perfect standard. Eh, ang demand ng law, pag nagkasala ka doon, mamatay ka. Tama? The penalty of, ano yun, death eh. So ngayon, kita mo yung solution na ginawa ng Panginoon? Pag namatay ka, merong sacrificial na sasalo sa iyo eh. Yung mercy ng Panginoon. Kaya magkadikit siyan, hindi mo po pwedeng iseparate siyan. Pag sineparate, pag inalis mo diyan yung isa, tinanggal mo yung moral law, katulad ng nangyayari ngayon. Hindi na tinuturo ngayon yan. Ako, laking problema yan. Lawless na lahat ng congregation. Pag tinanggal mo naman yung sacrificial system, malaki din problema yan. Magiging legalistic naman yung mga tao. Parehas siya na kailangan sa pananatili ng kanyang bayan hanggang sa kanyang pagbabalik. Nagkakaintindihan po ba tayo? So ngayon, these laws are, were established as a basis of life and righteousness. Para alam nating lumakad sa katuwiran. Para maintindihan natin ano yung buhay na ibinigay ng Diyos sa atin. Hindi tayo ang nagde-define ng life. Si God ang nagde-define ng life kasi siya yung giver eh. Amen po ba? Alam mo kasi ngayon, kaya ako to nililinaw, ang tao, may definition na siya ng life. Magtanong ka sa mga tao sa paligid mo, ipadipain mo kung ano yung buhay. Sa kanya, ang pleasures, yung makukuha niya lahat ng pleasures, this is life. Yung marating yung tugatog, this is life. Eh ganyan, natin, ganyan lang, dinidefine ng life. Pero maganda kapatid na, balikan mo si God, the author of life. Ano ang disenyo niya sa buhay? Bakit niya tayo binigyan ng buhay? Ang life na ito ay para sa kanya. Mula sa kanya at para sa kanya. Amen po ba? Kaya isasama niyo lagi si God. Kasi without Him, you cannot live. You are nothing. Yung mga anak natin, no? Sa kailang pag pagpupurso ng kailang mga karir. Kasama dapat si God. From the moment na umalis sila doon, mamamatay sila. Kasi ang life galing laki God. Okay, so yung law ng Panginoon ipinakita niya yung kung ano ang buhay at kung ano ang katuwiran. Parehas siya na it, it stands forever sa harapan ng Panginoon dahil alam ng Diyos na kailangan natin yan. Pag tinanggal mo ang isa dyan, malaking problema yan. Amen po ba? So, lahat ng ito, parehas ito. Yung moral law at saka yung sacrificial law, parehas itong grace of God habag ng Diyos sa atin. Actually, yung ma-receive mo yung law ng Panginoon, habag ng Diyos sa iyo yan eh. Amen po ba? Kasi nga dati tayong lawless. Walang nag govern na law sa buhay natin dati. Tama? So yung habag ng Diyos, ipinaunawa niya sa iyo yung law na makita mo to para magkaroon ng value ang iyong pagkatao. Amen. Okay. Kaya nga sabi nga ng Titus, pamilyar na kayo sa verse na ito, na tandaan ninyo, hindi tayo nasi-save on the basis of our deeds. Hindi tayo nasi-save on the basis of yung pag obey sa law. Ang law, kahit kailan, hindi yan magiging means for our salvation. Take note of that. Ang salvation is always by a gift of God, by the grace of God. Amen po ba? dinawin ko po yan ha, kasi very important ito. Kasi baka mamaya po, ang, ang thinking kasi ng ganito, ang, think, ang common thinking ng ibang mga nagtuturo ng mga, alam mo yung extreme grace, ganito. Pag nagturo ka ng law, akala nila ang basis mo ng salvation is the law. Kaya ako po binibigyan ng emphasis yan. Hindi po ganon. Tayo, naglulututuro tayo ng law. Ang law kasi it plays a very important role sa buhay natin. Para makita mo ang daan ng katuwiran. At kung papaano ang buhay ay magpo-prosper. Kasi pag inubay mo yung law, pag lumakad ka sa law, itinuro mo yan sa mga anak mo, pati mga anak mo magpo-prosper sa buhay na ito. Tama? So ngayon, uh, ang basis ng ating salvation ay yung finished work ni Christ. Hindi natin na-earn yon. Bigay yun ng Diyos sa atin libre. Kaya gaya na sinabi po sa may Titus, But when the kindness of God, our Savior, and His love for mankind appeared, He saved us. What? Not on the basis of our deeds. Hindi dahil sa ikaw ay obedient kang tao, hindi dahil sa mabait kang tao, hindi yun ang basis. Which we done in righteousness. But according to His mercy, sa so paano paraan? By the washing of the and renewing of the Holy Spirit. Ibinigay yung Holy Spirit na regenerate ka. Kasi unless na dumating sa yung Holy Spirit, wala kang uumpisahan. Kasi dead nga tayo eh. Yung Holy Spirit nag lahat. Ang nag-udyok sa atin na makita mong liwanag, siya yung nag-udyok sa'yo na lumapit ka sa kanya, siya yung nag-udyok sa'yo na magsisi, siya yung nag nagbigay sa'yo ng pangunawa na maintindihan mo kanya salita. Siya yun eh. Ang, yung nasumpungan, nagkasumpung kayo ng church, siya, gawa lahat ng Holy Spirit yun. Nagpahanggang ngayon, pati ang ating pagsunod, lahat ng iyon ay trabaho ng Holy Spirit sa buhay natin. Whom He poured out upon us richly through Jesus Christ our Savior, so that being justified by His grace, we would be made heirs according to the hope of eternal life. Kaya ma mahalaga po ito mga kapatid. Dalawa po yan ang papangsyon. Yung law, ng uh, moral at saka yung law ng sacrificial. Sa law ng sacrificial, kaya tayo na-save. Amen? Pero sa kabubuan yan, law of God, lahat yan. Yung law kasi ng sacrificial, inordinate ni God yan eh, for the salvation and for the maintenance of His people. Amen? Kaya, eto nilinaw din ni Apostle Paul sa may chapter 2 ng Ephesians. For by grace you have been saved through faith and not of yourselves. It is the gift of God not as a result of your works alam niyo mga kapatid marami mga re religious people hindi alam ito akala nila naliligtas sila by their own deeds so that no one may boast ang kalaban kasi natin mga kapatid pag puro ka law pag puro ka moral law para yung mga Pharisees boasting ang effect amen For we are the, His workmanship, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand so that we would walk in them. Okay. Ano ang naging problema sa mga Pharisees, sa mga scribes, nung panahon ni Jesus Christ? Tinignan kasi nila yung law na pinaka-mediator at saka yung pinaka-source na kailang justification. Yun po yung problem. Yun po yung binangga ni Jesus mismo. Yun po yung binangga nila Apostle Pablo. Not the law, the totality of law itself. Nakakaitindihan po tayo? Kasi minsan kasi ang tinatawag, ang terminolo, terminology nila Jesus Christ, at saka nila Apostle Paul, the law. Hindi po ganun yon, So, kasi ang law kasi marami siyang mga uh, subdivision. So, ang sinasabi rito, um, uh, Judaism had made the law the mediator between God and man and between God and the world. It was this view of law, not the law itself, which Jesus attacked. Kasi nung time na yon, ang daming confrontation from the Pharisees. Hindi po ba? Ito mga Pharisees, feeling nila, nakakapag-obey sila ng law. Kasi sinusunod nila yung mga, yung mga law na prescribed ng, ano, ng, uh, ng Bible pero, where in fact failure sila from the very beginning ang matindi noon, naging merciless sila kung nakakita sila ng mga violators ng sabat, o violators ng mga ganito nakaano sila, aha, na, aha lagi sila nakaganon, yun ang problema sa, sa ano, sa Jewish, ano, sa mga Pharisees, particularly and scribes naging, naging legalist legal, legalist sila sa mga area na yon. Nakalimutan nila na seniors din sila. Pare-parehas lang na failure. Kaya mahalaga mga kapatid na makita mo yung, yung kahalagahan ng dalawang law na yun eh. Doon sa may sacrificial system, makikita mo yung ano eh. Yung kung gaano tayo sinib ng Panginoon, kinahabagan ng Diyos despite ng ating failure. Doon sa law, sa moral law, makikita mo, failure ka rin doon eh. Tama? In, you cannot keep them perfectly. Pero si God, yung sacrificial law ang sumasalo sa atin para mapanatili tayo yung, sa harapan ng Panginoon. It works together. Magpahanggang ngayon sa atin. Amen po ba? Kaya wala tayong pagmamalaki. Nakaabang lagi yung dalawa na yon. Pero matapos kang i ng Panginoon, matapos kang i-restore ng Panginoon sa, yung, sa status, balikan mo uli yung kanyang moral law. Kasi yun yung way of life eh. Way of righteousness. Hindi yun mo po pwedeng ignore yon. Otherwise, wala kang basis pa paano lumakad sa buhay na ito. You will never understand, you will never find the path of life. Okay. So, si Jesus Christ lang kasi ang tanging mediator. Pero hindi yung nakikita ng mga Pharisees. Ang nakikita lang mediator nila, yung law, yung pag-abide nila sa law, ang tawag doon ay works of the law. Yung pag-abide nila. Kaya yan yung mga madalas yung makita sa may mga epistles. The, walang maliligtas by the works of the law. Kasi nga eh, nanangan sila sa mga gawa nila, sa pag-abide nila sa mga regulations, ng mga rituals, sa mga ano, akala nila, yun yung mga sa kanila. No. In totality, disobedient sila. Failure sila from the very beginning. Tulad ni Adan. Kaya nga maganda makita mo na na ikaw uh, weak ka rin, kaya Um, kaya ka lang nakapag-obey dahil ang Diyos kinakahabagan ka araw-araw. Amen. Alam niyo ba ako, hindi ako makakapagturo rito kung didal sa habag ng Panginoon. I know may weaknesses. Lahat tayo may weaknesses. Kaya there's no point na hanapan mo ng weaknesses yung kapo mo kasi lahat tayo weak sa harapan ng Panginoon. Lahat tayo failure. Dapat wag sa atin to, mga kapatid. Nang sa ganun mawala yung ating mga alamin, parang Pharisees na feeling na holier than thou. Ay, mas banal ako sa sa'yo. No. Mas magandang makita mo na ikaw ay failure din. Na ang standing mo lang ngayon is by the grace of God. Amen? Kasi mawawala yung pagka, yung para, yung para sa eh. Sa heart mo. Aha! Di ba sa mundo ganyan eh? Sa, alaw, sa media, sa politics. Aha! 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 So, sabi ng kabilang party, o oh, ito, yung existing na pamunuan, ganito. Aha! Yung sumunod naman, yung, opponent na, yung sumunod na opposition naman, ganun din, batuhan. Yan ang mundo. Sa atin, iba ang kwento. We know our true standing before God. We are all sinners na kinahabagan lang ng Panginoon. Na ngayon na tinutulungan tayo ng Diyos pero it doesn't mean na ini-ignore yung law. Kailangan natin yung law. It is the way of life. Yan ang ituturo mo sa mga anak mo. Anak, ito yung matuwid. Ito yung sabi ng Panginoon. Ito yung pagpapalain ka ng Diyos if you obey this. Amen. Kailangan yan. Okay. Ang law is the way of holiness. Why? Kasi ang ibig sabihin ng holiness, set apart. Cut off tayo sa mundong ito. Meron tayong sariling kultura. May sarili tayong buhay na sinet ng Panginoon para sa atin. Kakaiba tayo eh. You are unique. We are peculiar people. We are different. Kaya never compare yourself sa mundo. Alam mo dyan ang problema ng mga Kristiyano. Minsan, nagsiself-pity siya. Bakit itong mga ano, kung may ganito, may ganito sila, kinocompare nila yung buhay nila sa mundo? No! I-compare mo yung sarili mo ayon sa sinasabi ng Diyos. Para mawala yung mga discontentment mo sa buhay. We are unique, we are peculiar. Kakaiba tayo. We are treasured possession, sabi ng Panginoon. Kita mo ito. Tingnan niyo yung heart ng, uh, ng mga Pharisees. Dahil nga sa hindi nila nakikita yung, ka, yung, yung ginawa, yung yung finished work ni Christ, yung atonement. Akala nila feeling right sila. Kaya they condemn others. Alam niyo itong uh, alam niyo tong kwento na to eh. Nakakita sila ng babae na nahuri, na actual kikiapid. Gusto nila i-condemn. Kaya inaano nila si Jesus. Uh, e, e, siya mismo, bigyan ang verdict ng verdict to, to para sa judgment ng babae. Pero ang sagot ni Jesus, sino sa inyo walang kasalanan? That's the reality eh. Sige nga, sino sa atin dito? Sino sa atin ang matuwid? Kaya nga ano eh, magandang na i-realize mo yung katotohanan iyon so that ikaw mahiya ka sa sarili mo. How can I judge my, my fellow ano? Na ako mismo sinner ako. Amen? Maganda kasing ganun eh. Hindi yung pag yung masyado kang feeling righteous sa kala mo, ang taas ng palagay mo sa sarili mo, and then you look sa iba na sinner yan at ikaw matuwid ka. So yun yung tinatawag na mataas ang palagay sa sarili. Hindi po tayo gano'n. We know ourselves we know the provisions of God. So, uh, we judge, hindi naman masama mag-judge, sabi ng Bible eh. But we judge righteously. Yan ang sabi ng Biblia. Judge righteously. Alam mo rin, ikaw, failure ka rin. Kaya maingat ka. Pag nagsasabi ka, with the understanding, nung sinasabi mo yung sa may tao, yung, yung kung ano yung fault, with the understanding, ikaw, failure ka rin. Tama po ba? Maganda ito, makakatulong ito sa atin, it balance our being. Kasi ang mundo, they don't know this way. Sa mundo, pag ano, ka, alam, mga kaya self-righteous nga, yung mundo, tingnan mo sa politics, sa world ng politics, ang gagaling magsalita, ang gagaling ng mga idea, ang tutuwid nila. Pero mga seniors yan, mga evildoers yung mga yan. Yan nga sabi ng Panginoon. Ito yung message ng Panginoon sa atin. Sino sa inyo walang kasalanan? Siya unang bumato. Kasi gusto mong hatulan eh. Di ba minsan may ganyan tayong attitude? Pag may nakagawa ng fault, gusto mo, dapat maparusahan yan. Dapat ganito yan eh. Ganyan eh. Ganyan tayo, ka, ganyan tayo kalupit. Kasi nga feeling righteous tayo. Akala mo ikaw hindi ka rin nagkasala. So, pag nakikita mo tumagan ito, itong statement, may nakikita mo yung balance na being. Naalala ko sa may temple eh, yung, yung golden lampstand. stand. Kaya may trimmer. May trimmer. Alam niyo ba yung trimmer? Meron siyang gunting na pangkat ng mitcha. Kasi kapag sobrang laki ng mitcha, ano nangyayari? Wild yung apoy. Sobrang laki ng consumption niyan sa oil, di ba? Wild. Kaya nilagay ng trimmer para ikat yon para manormalize yung kanyang fire. Tayo, ganyan din tayo minsan, nasasobrahan tayo eh. Tama po ba? Nasasobrahan tayo. Minsan nagiging overly righteous tayo. Nakakalimot tayo sa ating kalagayan. Kaya maganda makita natin ito na magandang ano yun, magandang uh, ano mo rin yun na uh, I am also a sinner, may weaknesses din ako. Pero we do not water down the law of God. We do not water down yung standard ng Panginoon. Tinuturoan lang tayo ng Diyos na ibalansihin, i-exercise yung justice, yung holiness. Exercise natin yan. Pero pag natingin sa may area ng, uh, ng, uh, ng judgment, you execute it with righteousness. Do it righteously, sabi ng Panginoon. Okay. And then, another encounter ni Jesus sa mga parisis. One time, kumakain si Jesus together with the mga, mga makasalanan sa lugar nila. Sa mga drunkards, mga prostitute na kikain siya. Eh, ang mga paris, isang attitude nila, ano sila, separated sila sa kanila. Kasi holy nga sila eh. Bakit nakikain yung master niyo sa mga makasalanan? So they have point to accusations. For accusations kay Jesus. Pero sabi ni Jesus, um, ang mga may sakit ang nangangailangan ng gagamot. Once sa panatay mga kapatid, may mga sakit din tayo eh. Tama po ba? Spiritual sick, ano, disease, lahat tayo. Kaya sabi ng ni Jesus, go and learn what this means. I desire mercy and not sacrifice. For I came not to call the righteous, but the sinners. Amen? magandang ano to, na yung, yun ang heart ni God. Ipinakita niya rito, yung puso ng Panginoon. Mas dini-desire ni God yung exercise natin, yung compassion. Actually, nakalagay yan sa ano eh, sa ano niya, sa commandment niya eh. Be merciful as your heavenly Father is merciful. Tularan natin si God na kung papahan tayo ng Panginoon, na kaya tayo nakakatayong ngayon dahil kinabagan tayo ni God. Then, exercise the same thing sa yung kapwa. So kung may failure yung kapwa mo, di ba? Wag mo siyang, huwag mo siyang i-chismis. Amen. Huwag tayong gagaya sa mundo na pag may nakitang failure, oh, parang reporter. Huw. Nakaano nga. Minsan makakapatid pag aral natin 'ano, be silent. Pag nakita mo yung failure ng iyong kapwa, gaano man, wag mo, huwag mo siyang timbangin sa timbangan mo. Minsan kasi tayo nagtitimbang eh, ang laki ng kasalanan niyan. No, wag mong gagawin yun. Instead, ang gawin mo, magpray ka. Pag-pray mo siya, Lord, tulungan mo po ang kapatid namin na makatayo uli siya sa kanyang mga paa. Hindi ba mas appropriate yun? And then, wag kang magkokos ng islander. Wag mo ipapamalita. Tayo makatidila natin eh. Sa totoo lang, pag may nagkwento sa'yo ng ganito, sa yung neighbor, naikwento mo na kagad sa ibang mga tao. Tignan mo rin sarili mo, kapatid. Tignan mo rin. May mga failures din tayo. Eh paano kaya kung hatulan ka ni God sa disem measurement mo? 'Di ba sabi nga ni God, hahatulan ah, ka kaya lang statement natin ni Christ. A ah, inulit niya ito sa ibang passage, sabi niya, "For judgment will be merciless to one who shown no mercy. For mercy triumphs over judgment." Kung ikaw ang naging malupit ka sa iyong kapwa, the same measurement ang gagamitin ni God against you. Kung ikaw hindi ka nagbigay ng allowance para sa iyong neighbor, ikaw din gagamitin din ni God yun sa iyo, laban sa iyo. Hindi ka rin bibigyan ni God ng allowance para makarecover ka. Nakita niyo yung parable ng unforgiving servant? That is not a joke. That is not a good, ano lang, parang simple poetry. It is the reality na tinuturo ng Panginoon sa atin so that mabalance yung being natin, matakot ka rin. Amen? Maging ano ka rin, maging isipin mo rin kapwa mo. Kaya nga, ang, ang ano sa atin ng Panginoon, you shall love your neighbor as yourself. Pag-aralan mo. Huwag kang maging self-righteous. Huwag kang maging overly righteous tulad ng mga Pharisees. Know yourself. No you're standing. Ang dami natin ding failures sa harapan ng Panginoon. Pero benever tayo ng Panginoon araw-araw ng kanyang mercy. Kaya nga doon sa may sa may ano eh sa may tabernacle, meron yung burnt offering, araw-araw 'yun na nag-provide si God ng offering day and night. It is a perpetual offering so that 'yun yung magiging basis ng acceptance ng kanyang bayan naging katanggap tanggap tayo kay God hindi dahil sa atin because of the atonement ni Christ day and night yun, forever yun naglalagablab yun binaburn yun sa harapan ng Panginoong Diyos doon lang ipinakita ng Panginoon kung gaano kaseryoso yung kasalanan natin at kung gaano kalaki yung habag ng Diyos na nag-provide siya ng mercy para sa atin to save us sa ating mga folly minsan ganun tayo nag masyado tayong ano na wawala tayo minsan sa alignment natin. Nagiging harsh tayo. Nagiging uh, very hard tayo sa ating kapwa. Amen? Kaya with the understanding, tamang pananaw, kailangan mo ang moral law, kailangan mo rin yung sacrificial law. Parehas natin kailangan yan. Parehas na inorder ni God sa buhay natin. Para lagi makita na ito, failure ako dito sa moral law eh. Pero tinutulungan ako ng Panginoon na maka -obey. Amen? Amen po ba? Hindi tayo na saved by our deeds, but by the works of Jesus Christ on the cross. Tinutulungan tayo. Kaya pag, pag na, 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 violate mo yung law, repent. Kasi gift ni God yung repentance na yun. And then, balik ka ulit doon by the grace of God. Balikan mo yon. Ituro nyo tong gantong sistema sa inyong mga anak. Kasi ito yung provisions ng Panginoon. Ito yung totality ng kanyang law. Ito yung umiiral sa ating lahat. Amen pa ba? So, finally, tatandaan po natin ano yung kahalagaan ng law. The law is the revelation of God and His righteousness. Hindi pwedeng tanggalin yan. Gaya ng ginawa ng ilang mga tagapagturo. Tinanggalan nila yan. Pero sa atin, wala tayong nakikitang contradictions ng law at grace. Ang ginagawa kasi nila, pinagsasabong nila yung law and grace. Sa totoo lang, kasi alam nyo ba yung ginawa nilang yung dispensationalism? Yung panahon doon nila ng Moses, era of law. So tayo ngayon, period of ano, grace. Wala raw mixture. That, that is total, total error po yon. Ang grace ng Panginoon ay nasa lahat ng panahon in every dispensation, lahat ng estado from the beginning from the very beginning kay Ebat Adan pa lamang habag na ng Diyos 'yon. Lahat magpahanggang ngayon. Ang law ay hindi kailanman merong law kahit nung panahon pa nila Ebat Adan, magpahanggang ngayon merong law. diyan yung mga error ng mga tagapagturo. Amen po ba? Kasi ang tao, nag gagawa sila ng yung dividing, dinidivide nila yung word ng Panginoon sa error. Na ituturo sa iba, na itatransfer. Kaya nagmumultiply yung error. So, walang contradiction between law and grace. Parehas itong inorder ni God sa buhay natin. Parehas itong uh, kailangan natin para tayo mabuhay sa Panginoon. So, it is an error to relegate the law to the Old Testament only and the grace sa New Testament. Error po yun, ha? Hindi po ganun tayo. So, yung pinag-uusapan po doon sa may Book of James, yung tungkol sa uh, issue ng without works, faith is dead. O yan, kasi namimission-interpret nila, akala nila pinagsasabog ng Panginoong Diyos doon yung law tsaka yung faith. Hindi po, ang pinag-uusapan po doon yung may mga panampalataya na kulang naman sa gawa. Amen. Puro faith naman. Wala namang, hindi man lang makatulong sa kapwa. Hindi man lang ano, hindi man lang kumikilos. Puro faith kay God. Puro, puro sacrificial. Wala rin yung law. Ayan po nga, binabalansi po ng Biblia. Amen. Parehas po natin kailangan yan. Parehas siyang ordination ni God upang tayo ay magkaroon ng victory sa buhay na ito. So that makita natin yung totality ng life na si pinangako ng Panginoon. Sabi ni Jesus sa may John 10.10, 10, that the devil came to snatch, to kill and to destroy, but I came to give you life and have it abundantly. Yun ang nais nice ng Panginoon. Yung maranasan mo yung abundant life na galing sa Diyos sa so papanong paraan. Sa so makikita yung life na yon? Kay God. Sa kanyang mga law. Nakikita mo kasi yung law kasi it is the principle of life. For example, bigyan ko lang po kayo ng alimbawa kasi malaking topic po ito. For example, ganito. Sinabi ni God, ang nagpapakataas ay binababa at ang nagpapakababa ay tinataas. It is a principle of life. Pag sinunod mo yan, mapapabuti ka. Siya ang author of life. Gusto niya maging matagumpay tayo, kaya binigay niya na ito sa ating mga, mga salitang iyan. Katulad ng ito, huwag kayong maging madabot sa mahihirap. Huwag niyong saraduan ang inyong tenga sa mga nangihiram sa inyo. Di ba? Sapagkat sabi nga ng Panginoon na uh, uh, pag nagpahiram ka sa mahihirap, para ka pahiram sa Panginoon. Sinasabi ni God yun, yun yung reality ng buhay. It is the principle of life. Amen po ba? May pag-usapan po natin yan, the principle of life. Yamang lahat tayo, ang goal natin is survival sa buhay na to. Huwag mong hanapin ang survival by yourself or sa mundong ito. Sa so, law, word of God. Nandoon, it was given for our survival. Ma-enjoy mo yung fullness ng life na sinasabi ng Panginoon. Amen po ba? Pag-usapan po natin yan. The principle of life. So, purihin ang Panginoon and I pray na meron tayong mahalagang bagay na naintindihan ngayon sa Panginoon. Tayo pong lahat ay tumayo. Then let's pray. Hallelujah. Purihin ka Panginoon. Salamat po sa araw na ito. Salamat sa iyong pagtuturo. Salamat po sa pagbabalansi mo sa aming pagkatao. Sapagkat minsan, Panginoon, inaamin po namin Minsan kami ay nagiging overly righteous dahil sa tinamasa namin sa mga natutunan namin sa iyo sa mga sa mga accomplishment namin sa iyong kingdom nakakalimot kami minsan na akala namin O Lord ay kami ay uh, napakataas na ng aming tingin sa aming sarili but Lord you remind us once again na ang aming estado oh Lord ay pang sa araw-araw kami ay nabubuhay sa iyong habag nabubuhay kami, Panginoon, dahil sa buhay na inordain mo sa amin. At sa araw na ito, pinirimind mo rin kami, Panginoon, sa kahalagahan ng iyong mga kautusan sa amin sa pang-araw-araw naming buhay for our survival. Lord, ang lahat ng iyong mga salita, the low word of God, ay kailangan namin. Lahat ng ito ay para sa amin, sa ikaralago namin, ng aming pamilya, so that we may possess the land. We may take possessions sa mundong ito, sapagkat ibinigay mo ito para sa iyong mga hinirang. Lord, thank you, O Lord, sa lahat ng iyong pagkatawid, and may the forgiveness of our sins, O Lord, ay sumaamin, as we repent, and you cleanse us, O Lord, from all our filthiness. We worship you, Father, and we give you back all the praises and adoration, in Jesus' name. Amen.